Slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Magandang hapon! Metro Manila, Philippine Standard Time. It is now 30 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Welcome po dito sa programa EDSA. That's right mga kabisyo, kasama pa rin po ang Riding in Tag Team. Pinangungunahan po ng pinakahenyo sa lahat! Henyo! Hindi na tender pero juicy pa rin kag naga-rago mo. At syempre, kasama din po ninyo ang prodigy ni Tanghenyo. Inyo po abang lingkod, Diego Bandido! Pag may buhok, hindi ako yan! Magandang hapon, kamusta ang iyong biyahe, Manong? Okay, alam ko, medyo papunta na tayo sa takip silim. We're going to the twilight zone. Sa medyo pagod ka na, don't worry, ako ang magre-revive sa iyong power. Kasi mga kabisyo, ito po ang programa na kikiliti sa inyong ngalangala. Hirap nun, ha? 4 na oras po ang ating biyahe. Mula alas 5 hanggang alas 9 ng gabi. Ibig sabihin po niyan, 4 na oras na masaya. Clap your hands. Ang saya-saya. Clap your hands. That's right mga kabisyo. Siyempre marami po tayong pag-uusapang mga bagay-bagay. Mga bagay na lologica natin. Tama ba, Tang? Ay, may tama ka dyan. At siyempre, pag-usapan natin para nang sa gayon meron kayong matutunan. Tama. Hindi lang basta tayo magtatawanan dito, meron tayong matutunan. It's entertaining at the same time informative. Tama nga ang description natin sa programa natin, Tang. Manong Driver, ang programang EDSA ay parang chicharon. Yahoo! Wow! Diba? Maingay pag kinain mo, pero may laman. Sana okay pa sa alright sa mga pasahero mo, Manong Driver. Ikaw naman, na pasahero ni Manong Driver, kamusta ang trabaho? Pauwi na sa trabaho? Mukhang nagsasalubong na naman ang kilay mo. Ano, nasabon ka ba? Okay lang yan. Alam nyo kung minsan yung masabon ka sa opisina, mapagsabihan ka, wag po kong babagsak yung spirit nyo, yung feeling nyo. Actually mga kabisyo, kung titingnan po natin kung nagkamali po tayo, medyo may pumalpak tayong trabaho, there's always a brighter side sa mga ganung pangyayari. Di ba, Manong Driver? Ibig sabihin yan, pag may pagkakamali ka, every time na nagkakamali ka, wag naman everyday, sobra-sobra. Every time na nagkakamali ka, may blessing in disguise yan. Ibig sabihin, pag nagkakamali ka, meron kang lesson na mapupulot. Wow! Diba, imagine mo yon. Tuwing nagkakamali ka, may lesson kang mapupulot para nang sa gayon, pag nangyari uli yung ganyang sitwasyon sa'yo, hindi na mauulit kasi natuto ka na. Maliban na lang kung nambabae ka. Hindi ka natututo dahil sa kalibugan mo. No. Naantay ka na ni Taning sa impyerno. Gagawin ka daw niyan dong Sergeant at Arms. Ready ka na ba?
ha? Again, hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Keep it locked in lamang po dito, syempre, sa pinakamasaya, pinakamakulit na programa sa radyo mula alas 5 hanggang alas 9 ng gabi. At syempre, mga tugtugan nating swabing-swabe. Tugtugang mapapaindak ang paa mo. Pero Manong, wag naman masyado pagpapaindak, mag-a-accelerate ka. Wag! Oo. Yung pwedeng hampas-hampas lang sa manibela. Wag pala yung paa. Baka dumiretso sa kanal eh. Ayan, hampas-hampas lang sa manibela, sway-sway ng ulo, at lakasan ng volume para masabayan mo. Pwede mag-sing along sa tugtugan natin dito. Kagaya na lang nitong kanta, awitin para sa inyo, para sa pasahero mo Manong Driver. Naalala mo pa ba to? From Natalie Imbroglia. TORN with Turn right here on 90.7 Love Radio.